Ayun! So, good day ulit sa inyo guys. Uh, welcome po dito sa ating uh, Palabi Trader na crypto CryptoKoto channel. So, wala akong masyado makitang bagong update dito sa ating uh, uh, PBO na game natin. So, anyway, may, may isang update sila sa kanilang Facebook page. Uh, Pag-usapan natin siya. Uh, pero mostly, yung itidiscuss nga natin dito sa vlog ko natin is mga recaps lang. So, kung ano yung mga uh information na bigay nila uh yung mga latest na last time kasi matagal na rin eh so yung yung mga previous na ano nila around around September pa yung mga news niya so kaya medyo matamlay po yung ating uh, games na uh, plant versus undead man okay so pag usapan lang natin ng konti kung ano meron tapos pasyal uh, pasyal tayo dun sa ating ano sa ating farm naman Ayan, so welcome back guys dito sa ating uh, Palawi Trader na Crypto Channel. Let's so as usual, uh, please don't forget to subscribe. So maraming pa rin tayong nire-reviews dito guys. So uh, dalawa yung pinakatutok ko, di ba? So yung uh, Mansa Infinite at saka itong uh, PBO. So kaya nga lang itong CPBO si natin, uh, medyo wala nga po siyang uh, masyadong update kaya wala tayong masyadong mablog sa kanya. So pag usapan na lang natin yung mga previews na nangyari sa kanya. Pero bago 'yon, uh, bisita tayo dun sa ating farm. So, ito na po yung itsura ng farm ko sa nakita nyo na last time, di ba? So, wala naman masyadong nagbago sa kanya. Uh, maliban sa, yun nga, nakaka-harvest na tayo sa kanya. So, nakaipon na ako. Uh, 22 PBO so 26 dapat to eh kaso uh, nabigyan tayo ng seed QT ayan so oh. yung seed QT natin ah di ba nagkaroon ako ng ano nag vlog about seed QT natin so uh, i-share ko lang sa inyo yung procedure ng pagkuha ng seed doon pa sa hindi pa marunong and then ko paano mo naman siya uh, i-claim naman so ito po yung video natin sa kanya So, play ko lang. Ayan o, oh, nagulat lang ako sa kanya kasi one time, Uh, yun nga, nagkaroon tayo ng uh, bigla isang seed. Ayan, so pansinin nyo na maigay yung mga plants nyo po ah, kasi baka namimigay siya ng seeds, hindi nyo nakita. 24 hours lang po kasi yung ano nyan, yung effectivity after nyan ah uh, mawawala na po yan kung hindi nyo po na-claim siya kaagad. Kaya dapat hanggat maaari meron kang bakante lagi na 4 PBU tapos may laman yung, ano, ah uh, yung BNB mo pang gas fee ng mga around 0.025. So yun yung siya uh, sinasabi din ng devs. Actually sabi nila mga 0.02 ah uh, pwede na. So natuwa tayo and then uh, yun nga. So madadagdagan ulit tayo ng isang NFT. Kaya nga lang wala na po ako paglalagyan sa kanya. So ilalagay ko na lang siya sa aking inventory para pagdating naman ng ating uh, player versus player is uh, ma naman siya. So medyo maganda yung seed na nakuha ko sa kanya. So hanapin hanapin natin siya. Ayan, So bago, ganito pala yung pagclaim. So i-click mo lang yung ano uh, yung uh, pinaka seed natin sa kanya and then uh, i-click mo yung ano. Ayun. Okay na siya, claim na siya kaagad. Tapos hanapin mo na lang sa yung ano pinaka inventory doon sa seeds. Ayan, uh, claim seeds pala. And then, uh, di ba kailangan mo ng 4 PBU? So, mag-agree ka lang doon. Kiklik mo tong ano 4 PBU na to. Tapos, sa uh, dapat may laman po yung, ano, yung uh, mas mo na gas fee. Ayan, so yung po yung kailangan nyo. laging Lagi may gas fee. So, click mo lang yan. And then, uh, papasok na siya. Uh, is sign off mo lang siya. Ayan, so kasi yung sign off ko siya dito. Para doon sa ano to, mga hindi pa masyadong marunong. Uh, kung alam mo na, okay lang din. Uh, And then uh, confirm mo lang siya so 0.02 BNB yung uh, kinuha niya yata na ano na gas fee. So okay na siya guys. So post ko to tapos punta tayo dun sa ating plant mismo. So yun nga nakakuha tayo ng isang plant ulit sa kanya. So nandito na sa aking inventory and then nandito sa plant. So medyo maganda yung nakuha ko sa kanya kasi uh, ano naman siya electro. So kung nakita niyo yung, yung ano, 'di ba may uh, player versus environment. Maganda yung ano yung mga electro electric na plants natin. Uh, kasi yung, yung ano niya, pag bumuga siya, so ilang beses natatama doon sa mga kalaban natin. So malakas guys yung, ano, yung mga electro plants. So hindi ko siya ibibenta, hindi ko rin naman magamit dito sa farm. Uh, kasi nga wala na rin po akong paglalagyan naman sa kanya. Okay? So ganyan lang muna yung farm natin. So tuloy-tuloy ko lang yung ano, yung nandiyan na rin lang naman yung mga plants, di ba? So namimigay si PBU. Uh, pero ngayon mukhang babawasan na niya yung kanyang generosity kasi meron siyang a uh, update. So yung titignan natin mamaya. Pero bago 'yan, yung ating price is uh, medyo lumulubog pa rin siya. So kaya hindi ko muna binibenta yung ano, PBO. So kung, kung kailan natin kailan ko siguro makantay until December. Uh, okay lang din, -antayin, antayin ko lang siya. Ah, uh, tingin ko naman uh, bago dumating yung cloning, siguro kahit pa paano ma siya ng konti. And then uh, siguro tatamlay ulit siya until uh, December. Pero tingnan mo yung date is October na ngayon, 'di ba? So malapit na rin lang November, December. So ilang weeks lang yung ano, PTC natin bago dumating sa uh, player versus environment. So tingin ko antayin ko na lang siya. So ipon-ipon lang ng ano ng PBU or light energy para ready tayo doon sa ating uh, PBE naman na mode sa kanya. So anyway, tingnan ko kung maganda yung price, pwede ko siya ibenta. Pero pag hindi, hahayaan ko na lang siya. Uh, Mag-iipon na lang po ako ng uh, resources. So yun, gaya na sabi ko sa inyo, uh, tingnan ulit natin, pasadaan ulit natin yung ano, yung teaser last October 5. So, di ba, maraming nagtatanong sa ano sa dito sa mga comment section, uh, ilang plants yung kailangan sa kanya, uh, kailangan ba ng mother tree. So, hindi ko rin po alam 'yon, hindi ko kayo masasagot. Uh, kung ano lang yung nakikita ko dito sa ano sa pictures natin. So, nakita ko merong mother tree kaya sinasagot ko dun sa mga kasama natin kailangan natin ng mother tree sa kanya di ba kasi paano ka magde-decide sa game kung uh, kung kaila kung nanalo yung isang player sa isang player kundi kung buhay pa yung mother tree mo di ba kasi yun yung uh, pinaka-protection natin sa kanya tapos yung tatanong ilang plants yung kailangan hindi ko rin masyadong alam yan so pero pwede kang magkaroon ng maximum na ilang ba to 3 6 Uh, 9 12 plants dito sa ano mo. So siguro mas malakas ka pag mas marami yung ano yung plants mo naman dito sa games natin. Okay? So yung cloning natin guys, uh, recap lang ha. Uh, kung alam niyo na okay lang skip niyo na lang yung video natin. So October 20 yung ano yung uh, player versus player. Uh, so kaya ako nirerecap kasi October 13 ngayon. Ginagawa natin yung video. Malapit na rin po siya. So konting antay na lang, di ba? Ilang tulog na lang yan. October 20 na siya. So sabi niya Uh, the server will be down the entire time, the cloning process. So, hindi natin magagamit yung PBU, kaya i-harvest mo na yung pwede mong i-harvest. Pero, wag mong ilalagay sa marketplace yung plants mo kasi uh, dapat nandun lang siya nagpa-farm or uh, nandun nga po sa pinaka-inventory. Uh, so, okay lang yan kahit nagpa-farm siya o oh, na-farming, farming, or hindi siya nagpa-farm, uh, okay lang naman siya kasi nga uh, maka-clone po yung mga plants natin. So, the clone, the clone plants in PBP cannot be sold in the marketplace. So, yun nga hindi mo siya pwedeng ibenta. However, the ones in farm mode can still be sold and bought after the cloning. So, pwede tayong magdiridiretso sa farming habang inantay natin yung uh, PBE natin. A week after the cloning, the beta test for PBP, so mga October 27, so halos November na rin, Uh, tapos hindi pa tayo makapaglaro kasi small players lang, sampling lang. Tapos unti-unti, uh, bubuksan po yung ating mga games naman. Ayan. So anyway, nandito yung mga clue guys. Uh, Tingnan-tingnan nyo na lang yung mga pictures dito. Nandito yung mga clue ng games. So siguro kahit pa paano makakatulong din sana kung ano, no, yung mga devs natin, inexplain uh, in yung mga basic rules ng player versus player. So kasi magko-clone siya tapos bigla magkakaroon ng game. Wala tayong idea kung ano yung meron dun sa Uh, games ano yung i-anticipate mo Anong kailangan mong i-prepare sa kanya So kaya medyo yung iba Blinded din tayo kung ano yung Ano yung pupuntahan ng game Pero anyway Meron na tayong upcoming na event uh, Next week So hopefully um, ma-revive ng konti si PBO Pero ang magre-revive dito kay uh, uh, PBO natin guys Is yung PBE talaga natin So actually Kaya ako naisip na ano Ayan Pag-usapan natin yung ano Yung bago niyang news pala So ang sabi niya uh, Dito uh, the reward the reward of six world trees uh, is going to change from four saplings to two sandboxes. So, alam mo naman yung sandbox natin, puro, puro crow at saka small pots yung binibigay. So, tatanggalin na po yung four saplings. So, di ba, nakapag-ipon pa nga tayo eh. So, marami ang nagsasabi, masyadong generous yung devs natin, binibigyan tayo ng maraming plants, which is totoo naman guys. So, masyado siyang generous. Siyempre, yung mga nag-invest sa kanya na nauna, yung mga bumili ng farmlands, Ah, uh, although marami din silang nakukuha, eh nagkakaroon ng oversupply kasi ng ano ng NFT. Kaya nga yung mga price sa marketplace, ah uh, masyadong mababa na siya. Eh, ano, 7 na lang pala siya. So sobrang devalued na po yung ano, yung mga plans natin. Pero ang iniisip ko din, bakit kaya ginagawa ng devs dinidevalue yung ano, yung uh, mga plans kasi namimigay siya eh. So nagkakaspo ng devaluation. So ang tingin ko kasi, uh, doon kasi sa ano sa PBI natin, guys, uh, kung kung na-review nyo last time, Uh, maraming questions dito eh kung September 27 tong ama natin. Pero meron siyang sinasabi dito na uh, hindi, hindi ko na mahanap kung nasan dito. Pero meron pong sinasabi dito sa information na to last uh, September 27 na yung mga plans natin merong durability. So after mo siguro magamit ng limang beses or apat na beses, hindi mo na siya pwedeng gamitin doon sa ano dito sa uh, player versus uh, player versus environment na mode which is yung nalalaro natin sa kanya. Kaya kailangan mo ng maraming NFT later on. Kaya nga, sinabi niya previously sa kanyang ama na, yun nga, kailangan mo mag, mag-ipon ng maraming NFT para tuloy-tuloy na ano nandun ka sa game. Tapos, syempre, makaka-earn ka ng uh, PBO naman sa kanya. Ayan. So, yun yung mga previous na updates natin sa kanya. Uh, hindi pa maganda yung game natin sa ngayon kasi nga, sabi ko nga, devalued yung Uh, yung ating price sa kanya so hindi siya umakyat uh, bagkus uh, bumababa pa nga yung value niya kasi wala nawawala ng interest yung ano eh uh, yung mga players uh, naman natin sa kanya ayan pero ako sabi ko nga uh, since namimigay naman siya ng ano ng light energy na ko-convert pa rin naman natin para pa rin siyang passive income tapos ipunin mo na lang And then wait ka na medyo maganda yung spike kung gaganda pa ba siya. So yung iba sabi hindi na pero anyway tingnan natin. Pero tingin ko naman mag-spike to pagdating ng ano ng December pag malapit na yung ano yung uh, PBE natin. So ngayon, wala tayong magagawa kundi ganyan. Mag-harvest-harvest muna tayo and then abang-abang tayo dito sa weather natin. nakaka din na kasi masyado ito ng, ano eh, ng uh, production naman natin sa kanya. Okay? So yun lang muna. Uh, recap lang ng ano, nung mga napag-usapan natin dito sa ating uh, papalapit na PBP. Uh, ready na tayo kasi uh, isang linggo na lang malapit na po siya siguro mag, maglalabasan na rin yung mga ano yung mga infos naman sa kanya Ayan. so yung mga naghahanap kasi ng info so yan lang muna yung info na available so tatanggalin na po yung ano ha yung for sapling so uh, medyo mahirapan na yung mga bagong pasok dito sa game natin kasi magfa-farm na sila or mapipilitan sila na yung uh, light energy is i convert into saplings para magkaroon sila ng Uh, NFTs naman. So ako, kung meron siyang seed na ibigay, okay siya, di ba? So magagamit natin later on doon sa ating uh, PBE uh, mode naman. Okay? So sana nakatulong ulit yung information kahit medyo recap lang siya. So abang-abang lang tayo ng news. Uh, puro seed duty muna yung ano, yung inabangan natin. Tapos uh, puro harvest lang yung Uh, ginagawa po natin dito sa ating farm. Okay po. So, yun lang muna. So, as usual, please don't forget to subscribe dito po sa ating Palavi Trader na Crypto Kota at uh, see you again sa ating next Crypto Vlog.